Well, guys, ganun talaga ang buhay. Pero maging happy na lang tayo dahil kahit paano, diba, nagawa ng Lakers na magpakita sa playoffs. Okay guys, so ano ba ang magiging plano ng Lakers sa next season? Pero bago tayo magsimula, baka pwede naman kayong mag-subscribe sa ating channel. Hit nyo na rin yung notification bell para always aware kayo sa mga videos at topics na pinapost ni Gucci na Rosky. Okay guys, so masakla pa nangyari pero wala eh. Ganun talaga. Eh, bawi na lang next year. So, ano ba magiging plano ng Lakers? Maglalaro pa ba itong si LeBron James ganong 39 years old na siya at pagka 40 na siya next year? So, the answer is yes, guys. Siguro naman maglalaro pa itong si LeBron. Base sa napanood natin, nag-score or may score pa naman siya ng double digit. And then, meron naman siguro mga ilang players na mawawala. Speaking mawawala, malamang sa alamang, maunang mawawala itong si Darvingham, di ba? Hindi effective yung pagiging coach niya sa Lakers. At sino ba ang mga possible na maging candidates sa coaching job ng Lakers? Well guys, so far wala pang inaanunsyo ang Lakers, maaga pa. Magiging busy pa sila sa kanilang banana boat activity. Bibisita sila sa Boracay. Joke lang guys. Okay, so mawawala yung head coach at siguro eto guys, ha, diba, tanging si LeBron na lang at si Davis ang original na parte po nung 2020 squad ng Lakers. So yung bubble team na nagkampyon, diba, sa bubble arena ba yun nung COVID. So malamang magkakaroon pa ng balasan dyan sa kanilang roster. Marami pong matatanggal dyan. Baka ikip na lang nila dyan itong si Austin Reeves. Yun lang naman ang lumalabas na consistent dyan. The rest, diba, lulubog lilitlaw. Okay, so magkakaroon ng balasan sa roster. And then ito guys, sa suggestion ko lang, siguro dapat isign nila ulit itong si McGee at itong si Howard, diba? Nakita naman natin kung kaano nag-struggle itong Lakers sa pagbantay dito kay Jokic. So dito na talaga ng isang Jokic or Joker stopper. Kung hindi man itong si McGee or si Howard, eh hanap sila ng ibang players dyan na pwedeng dumipensa or mumama or magmama dito kay Jokic. So guys, napakadaming possible pwedeng gawin niyang Lakers, pero ang bottom line lang dyan, i-improve nila yung kanilang roster at yung depensa, at talagang pagtuunan nila ng pansin or laanan nila, ponduhan nila itong comeback nilang gagawin na next year, at syempre gawin nilang assignment itong si Jokic. Well guys, kayo ba sa tingin nyo, ano ba ang dapat gawin ng Lakers sa next year? Comment down below po ang inyong sagot. Kasi so far naman maging happy na lang tayo. Nakita pa natin yung Lakers sa playoffs. Ginawa naman nila yung makakaya nila despite, diba, ng napakadaming problems. Tulad na lang itong si Davis, diba? First time yata siya makalaro ng halos sa kompleto niya yung season. Kung nawawala man siya, saglit-saglit lang. Unlike, diba, before talaga namimiss niya yung playoffs. At si LeBron James, kahit na na-injury siya, kahit matanda na siya, syempre, diba, binuhat pa rin niya itong Los Angeles Lakers. So yun lang naman, Gucci Narowski signing off.